Yo! Kumusta mga kami sports? Halina at ating pag-usapan ng Lakers Daily Update sa araw na ito. Ayon nga sa inilabas na balita ng Basketball Forever na kung saan si LeBron James nga ay makakagawa na naman ng isang history dahil ito nga ay magiging pang 9th player sa NBA history na makakapaglaro ng 20 seasons. Ang nangunguna nga dito ay si Vince Carter na nakapaglaro ng 22 seasons habang nakapaglaro naman ng 21 seasons sina Kevin Garnett, Dirk Nowitzki, Robert Parrish, at Kevin Willis. Samantalang si Kareem Abdul-Jabbar, Kobe Bryant at Jamal Crawford ay nakapaglaro naman ng 20 season. Next season nga ay makapasama na dito si LeBron James na hindi nga ito basta-basta lamang dahil karamihan nga na nakakaabot sa 20 seasons pataas ay hindi na nga superstar level ang kanilang laruan, subalit si LeBron James nga ay parang hindi pa rin tumatanda dahil nakapagtala pa nga ito ng 42 points sa Drew League at asahan na nga natin na mala superstar pa rin ng laruan ito next season. Ano ang masasay mo dito? Mag-comment na! Sa sumunod na balita naman tayo na kung saan, karamihan nga ng Lakers fans ay si Russell Westbrook nga ang sinisisi sa pagkakaroon nga ng disappointing season ng kanilang koponan. Subalit si Russell Westbrook nga ay nakapaglaro ng 78 games para sa Los Angeles Lakers at wala na nga sa kanilang koponan bukod kay LeBron James ang nakapaglaro ng 45 games pataas. Bukod nga dito, ito nga din ay nag-a-average ng 18.5 points, 7.4 rebounds at 7.1 assists per game sa loob nga yan ng 78 games. At apat nga lamang na NBA players ang nag-a-average ng 18.77 last season. Ito nga ay sina Nikola Jokic, James Harden, DeJounte Murray at Luka Doncic. Panlima nga din si Russell Westbrook sa pinakamaraming triple-doubles na naitala last season. Kaya naman para nga sa akin ay oo, hindi nga ito fit sa playing style na meron si LeBron James at Anthony Davis. Subalit para nga sa akin mga kami-sports ay hindi nga nito deserve ang sobrang hate na binibigay sa kanya ng mga Lakers fan. Ano ang masasay mo dito? Mag-comment lang. Dumako naman tayo sa sumunod na balita na kung saan ay nga sa Basketball Forever na ang Kyrie Irving to Los Angeles Lakers at Russell Westbrook naman to San Antonio Spurs ang pinakamalapit at posible talaga mangyari. Kung matatandaan natin na ilang linggo na nga nag-uusap ang Nets at Lakers, subalit ang dalawang koponan niya na ito ay paulit-ulit lamang na nagka-counter offer sa isa't isa, kaya naman hindi na nga matapos-tapos ang kanilang usapan. Kaya naman ang San Antonio Spurs nga ay pumasok at sumingit na dito at ayon nga dito ay willing nga daw silang gumawa ng multi-team deal sa pagitan ng Nets at Lakers kung makukuha nga nila si Russell Westbrook at future first round pick. Na para nga sa akin ay dapat talaga itong gawin ng Los Angeles Lakers kung gusto pa nila manatili si LeBron James ng mas maraming season pa sa kanilang koponan. Ano ang masasay mo patungkol dito? Mag-comment ka na. At sumunod na balita naman tayo na kung saan. Dahil nga sa hindi matuloy-tuloy na Kyrie Irving at Russell Westbrook trade, ang NBA analyst nga na si Adrian Wojnarowski ng ESPN ay nagsalita na patungkol dito. At ayon nga dito ay gagawa nga daw ng malaking hakbang ang Los Angeles Lakers ngayong offseason, subalit hindi na nga daw ito ang pagkuha nila kay Kyrie Irving at ito nga daw ay ang pagkuha nila sa dalawang elite veteran sharpshooter na sina Eric Gordon at Buddy Hield na alam naman natin na sobrang tagal na nga ang gustong makuha ng Los Angeles Lakers. At maaring ito na nga ang pagkakataon nila upang tuluyan nga nila makuha ang dalawang veteran players na ito. Ano ang masasay mo dito? Mag-comment lang. Dumako naman tayo sa huling balita na kung saan si Talen Horton Tucker nga ay naglaro din sa Drew League, subalit hindi nga naging maganda ang performance na pinakita nito. Nakuha nga ng kanyang koponan ang panalo sa score na 81-67, subalit nakapagtala lamang si Talen Horton Tucker ng 14 points, 6 rebounds at 2 steals na mayroong 38% from the field na hindi nga ito inaasahan ng mga tao sa isang NBA players dahil nga si LeBron James ay nakapagtala nga dito ng 42 points habang nakapagtala naman dito si DeMar DeRozan ng 30 points. Kaya naman ito nga ay inulan ng batikos sa internet at sinabihan nga na wag nga daw itong tatawagin na star dahil nakakahiya nga daw ang pinakitang performance nito. Ano ang masasay mo patungkol dito? Mag-comment ka na at aking babasahin yan. Huwag mo na din kalimutan na mag-subscribe bilang pag-suporta sa ating YouTube channel. Maraming salamat po!